natin yun. 14 po yun, no? Mas marami dun sa 10 Commandments. Challenge po sa atin, no? Na magawa po natin yun. Bawat isa. Apo. 1 Corinthians 13 po. 13. Sabi po kanina, no, we should love others as we love ourselves. Pero, sabi nga po dito, I give you a new commandment, love one another as I have loved you. So, you also should love another. Ngayon, nag-level up po yung request ni Lord, yung commandment. Sabi kanina, no, love your neighbor as you love yourself. Pero, ang better way pala is love your neighbor as I have loved you. No? Kung paano tayo minahal ni Jesus. At ito po ay hindi optional na gawin. Ito po ay commandment. Ito po ay utos sa atin. So, alam po natin na pag nasa utos, kailangan po natin gawin. Yun po. Isang example po na binigay ni Jesus, na alam po natin yung story, yung washing of the feet, diba? Ng mga apostles niya. At nung time po na yon, nung mga Jews, no, ang gumagawa po nito ay yung mga alipin. At may level po pala yung alipin nun. Pinakamababa yung gumagawa ng pag-wash ng feet. At yung pag-wash po yan, yung hinuhugasan, hindi lang ganitong paa, madumi, galing sa lakad, sa long walk. So, maputi, maalikabok. Ginawa po yan ni Jesus. So, ano po ang gusto niya ipakita sa atin? Loving others means being of service to our neighbors. Meron po tayo palang kailangan gawin, kailangan po pala tayong magsilbi sa kapwa natin para maipakita po natin na mahal natin sila. So, kailangan po natin maging self-sacrificing, forgiving, and we must exemplify also the prodigal love. Yung prodigal son po na story, di ba? Kaya prodigal love po yung tawag. Kahit ano yung ginawa niya, di ba? Mahal na mahal pa rin siya nung ama niya. Despite nung pagkakamali niya, pinakita pa rin sa kanya nung ama niya na mahal siya. So, loving others as Jesus loves means serving others. Ito po yung binanggit kanina. Since ni-level up nga po ni Jesus, na sabi niya, dapat magmahal kayo ng kapwa niyo tulad ng pagmamahal ko sa inyo, alamin po naman natin kung paano ba tayo minamahal ng Panginoon. How much does Jesus love us? No one has greater love than this, to lay down one's life for one's friends. Alam naman po natin na iniligtas tayo ni Jesus. Nagpapako siya sa krus para mailigtas tayo sa kasalanan natin. Na wala naman siyang ginawa, di ba? Wala naman siyang kasalanan. Siya yung nag-bear ng sakit. Kasi God was ready to, to swipe humanity. That would include us because of the sins at that time. But then, God sent His only Son to be an example to us of Christian love. So, medyo tall order yung natin, yung dapat sundan. Kasi si Jesus which is namatay sa krus. Parang medyo mahirap pantayan yun. Mahirap sundan. Wala naman siguro gusto magpapako sa krus. Pero sinasabi nga dito na may sacrifice. Loving others entails sacrifice, entails forgiveness. Kailangan po natin tanggalin yung hindi pagpapatawad sa puso natin. Like Him, we should be prepared to offer our life for the sake of others as Jesus offered His. So yun po, tinatanong noon. May nagtanong po na Jews. Ito po yung na-mention ko. Our model for loving our neighbor is Jesus Himself. So, siya lang po, wala lang iba yung kailangan nating alalahanin, Pagka, siguro may galit tayo, paano ba ako minahal ni Jesus? Then the big question that follows, sabi, mahalin yung kapwa, di ba? Sino ba yung kapwa natin? Nung time na yun, may nagtanong na lawyer kay Jesus. sabi niya, Jesus, what are the greatest commandments? So Jesus answered niya yung 2 greatest commandments. So,
You answered right. Sabi ng lawyer, ito yung alam kong greatest commandments. And then sabi daw ni Jesus, di ba? You answered right. So do those commandments and you will live. And then parang medyo na yung lawyer na nga no ba yung nasa lawyer, tas lawyer ako. So medyo na pride pa siguro siya. So parang rhetorically ask, who are my neighbors? Parang gano'n. Imagine ko lang na gano'n yung usapan, no? So, ito na yung question. Sino nga ba yung neighbor? Jesus did not answer directly. He answered through a parable. Yung parable, di ba, teaches us lessons. Kasi Jesus would not like to, have a concrete answer kasi baka ma-limit yung definition ng neighbor to that. That's why he opted to give a parable. So, parable of the Good Samaritan. Very familiar tayo dito. Baka boring na nga to sa atin, no? Pero balikan natin siya. Yung Good Samaritan daw, may naglalakad na Jew, Jerusalem to Jericho, nagtatravel siya on a winding road, on a steep road. Nabinabasa ko na imagine ko Antipolo na pag ganun, kasi taga doon ako Antipolo, tas gabi, madaling araw, may mga bato, malalaki, ganyan. Tapos, di ba, parang pwedeng magtago yung hold-upper or sino So sa parable, may naglalakad na Jew, ngayon binugbog siya, ninakawan siya, and then nandyan siya sa kalsada, no? So yung Jew, familiar dun sa describe ni Jesus na way, Jerusalem to Jericho, dangerous talaga yun, no? Tapos, sabi ni Jesus dun sa kwento niya, may priest na dumaan, deadma, hindi tinulungan, no? Dinaanan lang. Tapos may Levite na dumaan. Wala, tinignan lang din, hindi tinulungan. And then they were expecting do sa parable, siguro yung next na tao na darating is a Jew also who will help another Jew. But no, Jesus did not do that. He said a Samaritan passed by, approached the victim, helped him, carried him, brought him to an inn, and took care of him there, paid for everything. Actually, the Jew at that time, kasi po yung story, in case hindi po alam yung story before, the Jews and the Samaritan, despise each other. Galit na galit sila sa isa't isa. Kaya parang yung mga Jews, bakit ganun yung kwento? Parang Samaritan yung mabuti. Hindi ba pwedeng sila na lang yung victim, kasi kami yung mabuti. Diba? Na sila doon sa kwento, parang sila, offend sila. Pero, sinabi ni Jesus, sino sa tingin nyo yung naging neighbor doon sa victim? Walang masagot yung Jew. Hindi niya nga mabanggit na Samaritan Hindi nga nila tinitreat na people yung Samaritan Sabi ng Jew parang, okay, the one who showed mercy to the victim, siya yung naging neighbor. So yun pala po, yung parable, sinasabi sa atin, loving our neighbor means active involvement. Active po, meron po tayong dapat gawin para masabing mahal natin ang kapwa natin. And in turn, sabihin na, mahal ko kayo, Lord. Sinabi sa parable, nilapitan, di ba? So may kailangan po pala tayong gawin, action. Baka po may kamag-anak kayo na kailangan nyo palang kausapin, no? Lalo na ngayon, uso na ang social media lang Nawawala yung intimacy, nawawala yung touch, nawawala yung hugs, nawawala po yung masarap na hawak ng kamay. Baka po, merong kailangan palang lapitan. Baka po, meron palang kailangan i-mend na relationship. Kasi gusto nating sabihin, Lord, mahal ko po kayo, mahal ko ang kapwa ko. So, there's something we should do. There's an action that we must do. Sabi kanina, who are our neighbors, pero the bigger question is, am I being a neighbor? Tanungin niyo rin po yung sarili niyo. Ako po ba ay nagiging mabuting Kristiyano, mabuting kapwa sa ibang tao, sa community na nandun ako? Sana nare-reflect natin si Lord. Sana nakikita ni Lord ng ibang tao si Lord sa atin, sa smiles natin, sa sinasabi natin, sa actions natin, sa pag-iisip natin. So, yun po yung greatest challenge. Kasi sabi nga, di ba, faith without action is dead.
Kahit sabihin mong malakas ang pananampalataya ako every Sunday, wala akong mintis. Every novena, wala akong mintis. Pero you're not doing anything. Pero there's someone who needs help, pero you're not doing anything. Maybe you're ignoring, or maybe, ayaw mong ma-involve na lang, mendupsay. Diba? Pero hindi pala ganun ang pagiging Kristiyano. Hindi pala tayo kinreate ni Lord para lang, mag-happy-happy. Of course, He wants us to be happy, but we have our mission in life. There's a deeper meaning. God is a great God. He has the best plans for us. And doing the right thing will lead us to the right path. So kahit mahirap sa start, unti-unti, kahit naman po kami. Pero once na i-follow natin yun, everything will go on smoothly. So, yun po yung challenge. Sana po, unti-unti. Sabi nga, niliken yung dalawang commandments sa cross. The vertical, loving God, leads us to God. Then, yung horizontal, ng cross, loving neighbor, reminds us to reach out to our neighbors. These two should go together, so that we can say truly that we love and honor our Lord. So sana po, unti-unti, nakanaknak sa puso nyo, meron po kayong naisip in mind, na baka kailangan, baka ito na yung panahon para mapakita ko na mahal ko siya. Pamilya, kamag-anak, anak, kaibigan, nakagalit, nakatampuhan, lahat po tayo may ganun, Pero, naisip ko, doon sa list kanina sa 14, yung binigay ni Lord sa atin na characteristics, parang, siya, para sa akin list ng beauty tips. Kasi pag wala kang hatred,